Toyota, Pabono, Cebu. Maraming salamat po sa pag-invite sa akin dito. At alam niyo po, sobrang excited po ako na pumunta dito dahil sobrang ko po ipinagmamalaki ang Toyota Tamaraw Next Gen. Grabe! Alam niyo, marami na akong mga lugar at probinsya na puntahan para pagmalaki ang Toyota Tamaraw Next Gen dahil sobra akong proud na proud para dito. May kukwento lang ako. Pasensya na kayo, dumadaldal na agad ako. Bata pa lang ako, pinangarap ko na magkaroon dati ng Toyota Tamaraw. Kasi kung natatandaan nyo, noong mga 90s, meron ng Toyota Tamaraw, yung RX, di ba? Biruin nyo, hanggang ngayon, minsan nakikita ko pa siya sa kalye. Hanggang ngayon, naaasahan at nagagamit pa rin siya ng mga Pilipino. Ang ibig sabihin nun, ganun po katibay ang Toyota Tamaraw. At syempre po, kapag sinabing Toyota, ang ibig po sabihin nun, maaasahan, matibay, malakas, at unang-una, murang-mura ang mga pyesa at available sa lahat. Tama po kaya? Tama! Kaya nakaka-proud ang Toyota Tamaraw Next Gen dahil inisip po niya ang lahat ng mga pangangailangan ng mga Pilipino. At dahil po doon, alam naman natin na lahat ng buong mundo, dumaan tayo sa pandemic. Biruin nyo, inisip nila kung paano matutulungan ang lahat ng mga tao, lalong-lalo na ang mga Pilipino. Kasi iniisip nila kung paano tayo makapagsisimula muli, kung paano tayo makakapaghanap buhay, kung paano tayo makakatulong sa ating mga pamilya, kung paano tayo makakatulong sa lahat ng mga Pilipino. Noong nakita ko ang lahat ng disenyo ng Toyota Tamaraw Next Gen, isa lang ang nasabi ko sa sarili ko, napaka-genius ng taong nag-isip para dito. Kasi ang inisip niya ay para sa lahat ng pangangailangan ng mga tao, lalong-lalo na sa ating kabuhayan. At kung gusto naman natin ng forma, pampagwapo at pangpamilya, available din. Lahat ng gusto nyo gawin at ini-imagine nyo para sa pangangailangan nyo at sa pamilya nyo, lahat nandito po sa sasakyan na ito. Kaya, tignan niya, di pa ako tinatanong, salita na ako ng salita. Kasi sobrang akong excited at gusto kong sabihin sa inyo at ipamalita sa inyo kung gaano ako ka-proud sa sasakyan na ito. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nandito ngayon. Thank you so much po sa inyong oras at sa inyong pagmamahal. At ngayon pa lang po magsisimula ang tanong. Yes! Wow, grabe na palakpakan niya the one and the only Coco Martin! Alam niyo! Yes, it is an honor to have you here with us this afternoon. Sir Coco, tanong ko lang, how do you feel to be back here in Cebu and to be part of the newest Toyota Tamaraw Provincial Tour? Alam niyo, sa sobrang pagmamahal ko sa lahat ng mga Cebuano, halos every year yata nandito ako. Every time na kapag sinulong, lagi ako nandito. Kapag parade, I'm sure nakikita niyo ako dyan sa kalye. Bukas, nandyan din ako. Hindi lang para kumuhay at tumiti sa mga tao, kundi para magpaligaya. Alam niyo po, sabi sa akin ng ibang mga kapwa ko artista, ano bang ginagawa ni Coco? Biruin mo ang haba ng prosesyon, pero mula umpisa hanggang dulo kumakanta ako. Kasi ginagawa ko po yun para makapagpasalamat sa lahat ng mga taong nagmahal at sumuporta sa akin. Kasi po, yun lang ang maliit na pamamaraan para may paramdam ko sa inyo kung gaano ko kayo kamahal at kung gaano ko ka-grateful. Dahil kung hindi dahil sa inyo, wala ako kung nasan man ako ngayon. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga Cebuano. Sa lahat po ng mga taong sumubaybay, sa lahat ng mga teleserye at pelikula ko, lalong-lalo na po sa probinsyano at sa Batang Quiapo. Kaya thank you so much. At sa pangalang katanungan kung gaano ako ka-proud, tama ba? Yes. Sobrang proud. Kasi, nung pinili ako para maging endorser ng Toyota Tamaraw Next Gen, halos hindi ko may paliwanag kung gaano ko kasayang sa manager ko. Kasi nakita ko yung simbolo ng Toyota Tamaraw na, di ba pag sinabi natin Tamaraw, ang ibig sabihin nun, lakas, kasipagan, katibayan. Yung po kasi ang pananaw ko sa aking buhay. Alam niyo po,
sa lahat ng mga artista. Sa totoo lang, napakahuhusay ng mga artista sa Pilipinas. Napakahuhusay ng mga direktor sa Pilipinas. At ang lahat ng mga Pilipino sa totoo lang napaka-talented. Pero kung meron akong award na pinapangarap na gusto ko makuha, alam niyo kung ano po? Yung pagiging masipag. Kasi marami na rin po, kahit paano, marami na rin ako nakuha mga award sa pag-arte. Pero kaya ko sabihin, at sobrang proud ako sabihin, na siguro, isa ko sa pinakamasipag na artista sa buong Pilipinas. Kaya nung kinuha ko ng tama raw, para kung i-endorser nila, sabi ko sa sarili ko, bagay na bagay ako dito. Kasi po, yung sinisimbolo niya, yun din po ang sinisimbolo ng pagkatao ko para sa aking pamilya at bilang isang Pilipino. Sabi ko nga, hindi man ako kagwapuhan, hindi man ako katangkaran, hindi man ako maputi, pero isa lang ang pagmamalaki ko. Sabi ko, masipag ako, matyaga, at mapagmahal ako sa pamilya ko. Kaya lahat ng mga pangarap ko, natupad. Lagpas-lagpas pa sa pinagdasal ko. Kaya, para sa lahat ng mga Pilipino, nire-recommenda ko po sa inyo, hindi lang dahil ako endorser ng Toyota Tamaraw Next Gen. Kasi meron din po akong Toyota Tamaraw utility vehicle. Nung nakita ko po kung gaano siya kaganda, isa po ako sa unang bumili dito. Kasi po, alam ko na malaking maitutulong nito para sa mga pangarap ko, para sa pamilya ko. Yung totoo, ngayon, ginagamit po namin siya ni Julia para po sa negosyo namin. Dapat ganyan! Dapat natututo tayong mangarap. Dapat nagtutulungan tayo, lalo-lalo na yung mga mahal natin sa buhay at ang pamilya natin. Pangalawa, kapag dinadrive ko siya, proud na proud ako kasi napakalambot ng clutch niya. Alam naman natin kung gaano ka-traffic sa Pilipinas. Pero hindi ako nahihirapan driving ito dahil napakalambot ng clutch niya at napakalakas ng power niya. Pangalawa, napaka-pogi niya. Kasi pogi mo po. Mas gwapo yung mga Tamaraw Next Gen. At hindi lang yun. Yung base model pa lang gwapo na. At pwede pa natin pagwapuhin, depende sa gusto natin maging itsura at kalabasan nito. Alam naman natin ang mga Pilipino, lalo na yung mga tatay, gustong-gusto natin pinoporma ng ating mga sasakyan. Bakit? Kasi, itong mga sasakyan na ginagamit natin ang nagre-represent sa pagkatao natin. Tama? Tama? Kaya, sabi ko nga, bumili man kayo ng base model, kung gusto nyo i-upgrade, palitan ng mags, palitan ng mga accessories, kaya-kaya. Kung gusto nyo, makaisip kayo ng ibang negosyo na pwede nyo pagkakitaan, pwede nyo siyang gamitin. Alam nyo, ma-advise ko sa inyo, sabi ko kasi gano'n, nung magninegosyo ako, alam naman natin kung gano'n kahirap ang buhay at ang hirap kayo pagsapalaran. Sabi ko, gusto ko magtayo ng restaurant. Pero kung magtatayo ako ng restaurant, napakalaki ang puhunan na gagastusin ko para magtayo ng restaurant. Sabi ko, bakit hindi tayo bumili ng Toyota Tamaraw and then pagkatapos nun, kung ano man yung pinaplano natin i-negosyo o ibenta, yun ang i-design natin dito. Bakit? Kasi malaking advantage niya. Di ba pag natayo tayo ng isang negosyo, restaurant man yan, tindahan man yan, at kung ano man yan, kapag naitayo na natin sa isang lugar, at hindi ito kumita, dahil maling marketo ang ating napwestuhan, malulugi na agad tayo. Masasayang na agad yung ininvest natin na pangtayo ng ating negosyo. Pero, kapag yung Toyota Tamaraw Next Gen ang ginawa natin pang negosyo, pang hanap buhay, mahahanap natin yung tamang marketo para sa negosyo natin.